Paraan ng paglalagay ng IOF at Foliar sa palayan. Paghahanda ng lupa or land preparation. Gawin ng pag-spray ng Foliar pagkatapos ng pagtatraktor o pag-aararo. Isalin sa knapsack sprayer ang Foliar. Sa isang 16 liters na knapsack, maglagay ng 100 ml na Foliar. Sa isang hektarya, 10 knapsack ang magagamit. Matapos ang paghahanda ng lupa, mag-spray ng Foliar sa lupang pagtatamnan. Pagtunaw at pagbabad. Paghanda ng drum na may 200 litro na tubig. Sa kalahating kilo ng IOF, 200 litro na tubig ang magagamit sa kada hektarya. Durugin at ihalo ang kalahating kilo ng IOF hanggang sa malusaw. Hayaang nakababad ang IOF ng 12 to 24 hours bago gamitin. Matapos mababad, kumuha ng tela pang sala at isalin sa knapsack sprayer. Siguraduhing malinis at walang halong kemikal ang sprayer na gagamitin upang hindi mamatay ang mga living microorganisms na taglay ng IOF. Ilagay sa mga lalagyan na may takip ang natirang IOF. 2 araw bago magtanim or mag-transplanting, mag-spray ng IOF sa palayan. After 7 to 10 days mula nang magtanim, mag-spray ng IOF sa palayan. Every 7 days interval ang pag-spray ng IOF. After 50 to 55 days or milking stage, mag-apply ng Foliar sa palayan. Ang araw na pag-a-apply ng Foliar ay nakabase kung anong klase ang variety ng palay. Sa isang hektaryang palayan, 3 kilo ng IOF at 2 litro ng Foliar ang magagamit. Happy farming! Sa karagdagang impormasyon, pwedeng magtanong sa nag-post ng video na ito.